Good morning mga kabikulana. Eto na naman tayo, magluluto na naman tayo ng pang-lunch ngayong araw ng Lunes. Ayan. Ito guys ay igado na may twist. Nilagyan ng asawa ko ng atswete para sa pampakulay daw ng kanyang niluluto. Ayan, iginisa na namin ang bawang sibuyas at nilagyan niya ng konting luya para daw may lasa ng luya ang kanyang niluluto. O di ba? Nag-experiment na naman kami ng aming niluluto. Ayan, at nilagay na namin yung karne. Meron yung yung palang karne ay meron yung suka. Nilagyan na namin ng suka, paminta, at saka yung dahon ng paminta, laurel. Ayan. At ganyan lang, inukag-ukag. Sa Bicol guys, inukag-ukag lang. Siya ang nagluluto nito at magbo-voice over lang tayo. Tinamad ako kaya siya na naman na nagluluto. At ayan na nga, at ang yelo-yelo na ng ng kanyang niluluto pala. Magluto kami guys ng kakaibang igado. Kakaibang version ng igado. Yung version ng aking asawa may pa color pa ng yellow. Nilagyan niya ng atswete. At ayan, nilagay niya na nga ang mga gulay niya, carrots at saka patatas, nilagay niya na at hinalo-halo niya na ulit ang kanyang niluluto. O diba? Ang galing niya maghalo. Dalawang kamay talaga yung ginagamit niya. At yun, syempre, yung atay nilagay na. Kasi pag igado, syempre may atay. At lulutuin lang natin ng parang half cook lang yung atay. Kasi mas masarap yan. At tender siya pag half cook lang. Hindi overcook yung atay. Kasi lalong tumitigas ang atay. O diba? At meron siyang inilagay na mga sili. Kasi pag igado, may sili din. Ayan, may sili na. Nilagyan na pala yan ng toyo, hindi lang nahalata kasi nga yellow ang color ng kanyang igado. Ayan guys, at wait na lang po tayong maluto ang ating igado with a twist na may atswete. Ayan, wait na lang natin siyang maluto. At kakain na tayo ng lunch. At ayan nga, luto na ang kanyang igado. At ang sarap niya guys. Ang sarap-sarap. Happy lunch everyone. Thank you for watching.